ito guys, sa halagang $39. Meron ko ng drinks, free refill. Meron ka pang nag-order ako ng glutinous rice with chicken. At meron akong 3 pieces of drumstick na chicken. At meron din akong 1 slice of cinnamon. Yun, pwede ka pang mag-refill ng drinks. Pwede ka mamili, may coffee, may soft drinks, may mga soda drinks. At ito na tayo sa cinnamon. Ang sarap ng cinnamon nila. So, dito lang yan guys sa IKEA Food Bistro. Mamaya mag-refill tayo ng drinks. One glutinous rice with tea, 1 cinnamon bread, and 3 pieces of chicken. Yeah, chicken, yes, drumstick.
Dito na tayo sa cinnamon. Ang sarap ng cinnamon. Tama sa kape. Isa na ako ng kape guys. Tara mag-refill tayo. Mag-refill ng kape o kaya soft drinks. Para sa akin,